Naka-full alert ang lokal na pamahalaan ng Batanes sa inaasahang pagtama ng bagyong Betty sa probinsya. Katunayan, nihanda na ng LGU ang nasa 6,000 food packs para sa mga maapektuhan ng bagyo. Mula sa Batanes, naroon ang ating kasamang si Patrick De Jesus. Live, rise and shine, Patrick. Yes, Audrey, 2021 pa huling nakaramdam ng malakas na bagyo itong probinsya ng Batanes. Yan ay nung tumama ang bagyong Kiko. Sa ngayon, Audrey, hindi pa naman direktang nararamdaman yung epekto ng bagyong Betty. Pero naka-alerto dito ang lokal na pamahalaan, pati na ang mga residente. Naka-preposition na ang mga relief items sa Batanes. Una nang ibinaba sa iba't ibang munisipalidad ang 6,000 food packs. Bukod pa ang 800 relief boxes mula DSWD na naka-standby. Mayroon ding non-food items na may lamang kumot at hygiene kits at kitchen items. Ilang munisipalidad naman ang inikot ni Batanes Governor Marilu Kaiko kahapon upang personal na malaman ang lagay ng mga residente. Sa bayan ng Uyugan, isa sa pangamba ng mga residente ang malakas na alon, lalo na yung mga nakatira malapit sa dalampasigan. May mga pagkakataon daw kasing umaabot ito sa kanilang bahay kapag malakas ang storm surge. Kaya naman nakahandang evacuation center sa lugar kung kinakailangan maglikas ng mga residente. Pero pinaiiral sa Batanes ang bayanihan kung saan ang ilang bakwit ay nakikitira sa kanilang kamag-anak o kakilala. Yun kasi ang practice namin dito ng Libatan. Pupunta sa kamag-anak o sa kapitbahay na konkreto ang bahay. Oo. Hindi sila pumupunta sa evacuation center. O, Antia, ano ba? Ano nang pinapreparahan mo? May bigas ka na ba dyan? May mga dilata? Ganun. Mayroon na kasi nung Friday pa ako nag-grocery kasi pag talagang lumakas yung bagyo, hindi ka na makalabas. Kaya mayroon akong istak doon, bigas at mga dilata. Ang mga maing isda, dumidiskarte rin muna ng ibang hanap buhay dahil ipinagbabawal muna ang pagpalaot. Doon na lang kami sa bukid, nung magpastol. Kasi hindi kami makapunta sa dagat. Oo. So ngayon po, anong tawag dito? Sa tingin nyo, mga ilang araw yung hindi kayo makapangisda? Siguro, mga 2 linggo yan. Mayroon na ho kayong nakaprepara dito na family food packs na nakuha natin sa DSWD. At sana po, hindi ho magtagal itong ganitong panahon para makabalik kayong mga mangisda. Ipinatutupad na rin sa Uyugan ang liquor ban upang matiyak na alerto ang mga residente. Ipinaubayan naman ni Governor Kaiko sa ibang LGU sa Batanes kung magpapatupad ng kaparehong hakbang. Kaya yan na inisyu namin dahil inisyu ng Uyugan dahil minsan po yung mga lalaki na nalasing hindi na maintindi ang kanilang mga pamilya pag kasagsagan ng bagyo. Oho, so yun po yung isa. Tapos po, pinagbabawal na rin namin yung kahit mga turista at mga guests na iba dito ay bawal na rin po ang maligo ho sa dagat. Sa Basco, nagsimula na rin ng mga residente na itali ang bubong ng kanilang mga bahay at maglagay ng pabigat na sakong may buhangin. Bahagi ito ng paghahanda sa inaasahang epekto ng bagyong Betty sa probinsya. Pero bukod sa pagtatali ng bubong, naging tradisyon din sa paghahanda ng mga ibatan ang paglalagay ng tapangko sa mga bintana. Nagsisilbi itong window shutter o pangontra sa malakas na hangin. Expecting na lang na talaga papasok yung nasapat na kailangan handa lahat . Samantala, ang mga turista na nakatakdang umuwi ngayong araw, stranded muna dahil sa kanseladong flights, bunsod ng inaasahang masamang panahon. Kaya sila ay doble ingat din ngayong may bagyo. Medyo nagwo-worry din kasi nagwo-worry ka? Hindi namin alam kung anong bagyo dito. Sabi malakas daw . Kasi first time nyo rin. Yeah, first time namin dito. Audrey, ngayong araw inanunsyo ni Batanes Governor Marilu Kaiko na suspendido ang klase sa lahat ng antas na paaralan dito sa Batanes. Suspendido din ang trabaho sa mga government offices maliban na lamang doon sa mga opisinang kinakailangang magserbisyo ngayong may kalamidad. Audrey. Patrick, wag naman sana, no? Pero kung sakasakaling kailanganin ng mga kababayan natin na ilikas
may mga nakahanda na bang mga evacuation center? Yes, Audrey, may mga nakahanda na mga evacuation center sa buong isla ng Batanes. Kung di ako nagkakamali, ay nasa 7 yung kanilang aktibong evacuation center. Pero, Audrey, gaya nga nung nabanggit ko sa aking report, sabi nga ni Governor Caico, ang pinahiiral dito sa Batanes ay bayanihan. Kumbaga, yung mga residente na nakatira doon sa mga istruktura o mga bahay na light materials, sila ay pinapatuloy o pinapatira ng mga residente na medyo mas maganda yung bahay o konkreto. At sa ngayon, Audrey, sabi ng PDRRMO, may isang residenteng inilikas dito sa Pasco, Batanes. Yung kanyang tahanan kasi ay light material at siya raw ay mag-isa lang sa kanyang bahay. So, inilikas muna siya doon sa Pasco Evacuation Center. Audrey. Okay, ingat kayo dyan, ha. Maraming salamat, Patrick De Jesus.